eskwela pa niya iwan, muragid siya sa kulbaan, kay wala kang tagipindin, hasta niyang mga kauban, o gidalik ratitwan, sa paaralan, ang lumaguya, nilang mag-eskwela, kaya ilang maestra, grabe ka malita, kung dili ka kabasa, bunalang kaniya, bingbingon dalunggan, kusion ang iyan, kung ikaw magabunalan, kung dili ka mabasa, kapaulan ka sa maestra, sa inyo ka. Mitnog ang dayon siya sa iyang mama. Kay dili ka pa sa bakada. Pagkapait di ay katungad-tungan niya sa una. Sa pag-eskwela pa niyang grade 1, muragid siya na kulbaan, kay wala kang tagipindin, hasta niyang mga kauban, o gidalik ratitwan, sa paaralan. Ang bumusuya, nila pag-eskwela, kaya ilang maestra, grabe ka maldita, kung dili ka kabasa, kung abarkada, bunalang kaniya. Pagkapait di ay katungad-tungan niya sa una, sa pag-eskwela pa niya grade 1, muragid siya na kulbaan, kay wala man tagipindin, hasta niyang mga kauban, o gidalik